guys, what's up? Good day sa inyong lahat, no? At this day ay ipapakita ko sa inyo dito sa amin sa Davao City kung paano mag-harvest ng kamatis at ating alamin yan dito lamang sa vlog ko ngayon. Harvester. At itong kamatisan dito guys ay once or twice a week ito hina-harvest, tapos 2 months magtagal ang pag-harvest ng kamatis dito. Pagtatanim at pag-harvest ng kamatis guys ay isa ito sa mga pinagkakitaan ng taga dito sa amin.
guys, ay dito na rin nagtatapos ang aking video na pinakita sa inyo ngayon kung paano mag-harvest ng kamatis. At sa susunod guys ay ipapakita ko naman sa inyo kung paano mag-ani o mag-harvest ng corn. Ang corn ko o mais dito sa amin. At kung nagustuhan nyo ang aking video at na-enjoy kayo, huwag nyong kalimutan mag-subscribe sa aking channel at don't forget to hit the notification bell para sa mga more updated at coming videos na aking ipapakita sa inyo. Hanggang sa muli guys, God bless you, God bless us all. Maging masipag lang tayo. Bye!